Diyan ka rin. Hindi naman may kubo ng tatay ay. Agi! Hindi na total. So, Hello mga guys! Today's video ay pupunta tayo sa Aluklukan dito sa baryo ng Lagit Padilla. Dito sa baryo ng Lagit Padilla, bayan ng Balyon, province of Pangasinan. So ngayon, kasama natin yung mga barkada ng aking kapatid na maganda. Ayan, si Mama Sel at yung kanyang mga kaibigan na si Naka-batch 95 ba kami? batch 95 pa yan. Naka-uniform pa sila. Ayan, si Miss Roda. Hi! Hi guys! Hello! Subscribe! And don't forget to subscribe, Yeah. comments, and likes, and share. Siyempre. Meron pa kami isang kasama. Nag-tricycle kasi sila kasi yung dalawang anak niya ay hindi, ayaw nila ng ano, nahihilo sila sa ganitong sasakyan. Kaya nag-tricycle na lang daw sila. So mamaya makikilala natin sila. Ayan. Pero sa totoo lang, doon na kami nananghalian. Kaya na pa kami sa bahay nila. hindi, nakakutsi naman sila eh. Balik ko si Dara. Mama. Dapat sabihin nyo, pero Hello mga guys, eto na, nandito na kami sa lugar na tinatawag nilang Aluklukan. Ayan, bundok kabundukan din. Ayan. Ayan yung mga barkada ni Mama Sel. Sila yan. Ayan yung takot sa ano. Takot sa aircon. So wala nang daan doon sa kubo ng tatay mo? Meron doon. Kabila. doon na. Hindi pwede din dito, pero pwede din sa kabila. Okay. Ayan mga guys. So, akit tayo doon sa bundok, doon sa pinakaitaas. Akit tayo doon sa taas. Ayan si Walang kung nadala ko yung cellphone ko. Ayan si Leia. Saan ka pupunta? Titingnan ko yung cellphone ko, baka naiwan ko dun sa... Hi naman. Sige. Hi. Ayan. Kaya halika na. So ayan yung daan papunta doon, Agi. Parang bangin siya oh. Ay, pag nalaglag ka. Pag nahulog ka niya. Kaya ingat-ingat sa paghakbang. Dito pa. So doon tayo. Akyat tayo doon mga guys. So tara na. Hi guys. So dahan-dahan ang lakad. Baka madulas. Hi. Maganda pa naman dito. Ayan, medyo akyat tayo ng konti. Paakyat ng konti. At to drive. Ayan. So, paakyat tayo. So, ayan na. Ayan. Okay ka lang, Leia? So, andito tayo sa isang kubo. Kubo na lang ko, kuya. Ayan. Kubo daw ito ng anchor ni Leia, yung klase ni Mama Sel. Picture tayo. So, ayun pa, meron pang pinaka nasa itaas. Ayan ang pinaka itaas. So, ito yung bundok ng Lagit Padilla. Ito ang overlooking niya, oh. Ayun pa, may mga tao pa doon sa may puno na yun. Ayan. Ayan sila. Tingnan siya. Akyat ka lang sa ita. Magbibideo ako. So, ayan. Pangkin na po tayo. Ang ganda ang bundok.
bundok na ito. So dahan-dahan lang, baga madulas. Ayan natin ang yung dinadaanan natin. Watch your steps. Ayan, tingnan nyo guys. Nasa taas tayo ng bundok, kabundukan na ito. Ayan. Bunga ng santol. Nasaan yan? Agi. Duhat. Ayan. Ay, maganda pala dito. Wow, ang ganda dito. Si Ate Shay, oh. Paano kung ano ba? Ate Shay. Ano, Kitang-kita dito. Nasaan siya? Oh, yun oh. Yun si Ate Shay, oh. Ay, ayun siya. Oo. Napusa. Oh. Yan, kitang-kita ang buong Pangasinan. Buong Pangasinan. Buong bugal yun. Ang buong bugal yun. Akala ko buong Pangasinan na ito. Buong bugal yun pala. Ayan. Bali dyan kayo makapikurinig lang. Oo. Ayan guys, pababa na tayo. Galing tayo doon sa itaas. Doon sa pinakatuktok. So ngayon, ayan, bumaba na tayo. Pababa na. Nakababa na yung mga kasama natin. Nasaan na kaya yung mga kasama natin? So, ayan guys. Watch your step. Ayan. Ayan na sila. Ayan. Nakababa na kami. At napagod sa pag-akyat at pagbaba. Yes. Napagod ka? Ayun sa Burgos. Ay, hindi naman. Ito, mild lang. Parang wala lang binabat yung doon sa Burgos. Compare mo dito. Sabi na sa Burgos. Kaya laro yung mga